Okay, so yan mga boss, kakarga na tayo. So i-deliver na natin ito sa Kamiling. Okay, so ditong banda mga boss, nakikita nyo, may ginawa akong pang-tulipot sa nakabukod. Good morning po. So ayan, welcome back to my channel, Mac Lagunilla Vlog. So ayan, punta po tayo kila Badinoli mga boss. So mag-deliver na tayo ng kitchen cabinet. Okay, so baka nagkakarga na sila doon. Nag-chat kasi sa akin kanina na kukunin nyo na yung elf kanina. So baka nagkakarga na sila ngayon doon mga boss. Okay, so ayun mga boss, sa mga nakapanood po ng video na to, maaari po bang paki-like po itong video natin mga boss. So malaking tulong po yan sa channel natin. So ayan, maraming salamat po sa mga magla-like, syempre sa mga magko-comment din sa video natin mga boss. So God bless po sa inyong lahat. Okay, tara mga boss. Okay, so yan mga boss, kakarga na tayo. So i-deliver na natin ito sa Kamiling project. May karga pa pala. Okay. Sige, bandi ito mga boss. Taksiri niya. Ayan, magkakarga na sila. So yung ba nandito. Ayan, tapos meron pang malaki dito. Yes. Okay, so tara na. So balikan na lang natin ibang ikakarga natin. So hindi kasya. So marami kasi. Deliver muna natin ito tapos balik tayo rito. Okay, so ayan, magbababa na tayo mga boss. Tanggal. Kay kabila. Iko, ata ni atong broad ka pala dito. Diretso. Okay. So yun na yung last na yung first batch na last na ibinaba. So babalik pa tayo dun sa kila Badinoli para kunin yung iba. So meron pang natirang dalawang module doon, yung sa Center Island, tapos yung para dito sa baba sa countertop. Okay, o yung ano. Okay. Mata drawer na. Mana yun? Drawer. Okay, so balik pa tayo rito. Ikabil niya pala dyan. Tayornos yung tayo mo lang ate. Dapat na ba ate Jangkal? Subyaran pa. Okay, so yan na po yung mga ibang
diniliver natin. So, balikan natin iba. Ayan sir, si sir. Ayan mga boss, si Sir Alex. Shout out! Andito na pala. Hindi sinabi sa akin ni sir na uwi na siya. Toblerone. Sige sir, balik kami rito. Kunin namin yung iba. Okay. Sige Uncle. Okay yan. Karga ulit tayo mga boss. Umuti kabila ni sunatan. Sunatan. Nandaji babatit lang aja yan. Ano ba? Kirigan? Aja iko extension kana aja nih, alam aja. Aja, mana yun? Wadan? Sige. Okay, tara na mga boss. So magbaba ulit tayo dun sa Kamiling. Okay, baba ulit tayo mga boss. Bali itong mahirap sa paggagayin mo sa bahay tapos di-deliver mo sa site. So mapalabang ka sa buhatan. Siyempre sa transportation. Kaya mas minsan mas maganda pang doon ka mismo sa site gumawa para yung materialis na lang yung ilalagay mo doon. Tapos doon na rin kayo magbuo. Okay, tara. Madi nga na ata. Madi kasi ito pa ilang baba. Agbaklas kaya ata, agbaklas. Kamay patayan na. Batayan ko ata. Hindi mo kayo ka. Tabaklasin niya ito ini. Ata. Pati di banger. Taro dam-dam ton. Tada pa ilang. Ito tibaklasin niya. Ano tayo ito doma? Diretso ata dyan. Okay. Mali
Kita natin sa position natin. Okay. So, data namin nun. Bali, ate pare, ikatam di kito yan, kabel mo dyan. I-position mo di kitan. Ban. Data J drawing into box. Itulod mo lang ito kwa. Sige. Itulod mo lang yung logan. Okay, so yan na mga boss. Andito na tayo. So yan na lahat yung module na pupunta rito mga boss. So yarin sana ni ano to, ni paring Mark. Yarin siya na to. At kami ni Badinoli isusuli namin yung sasakyan. Tapos babalik na lang kami rito para tumulong. Okay pare, ikaw na bala dito na. Balik din kami. Sublihan lang talang yung sublihan. Mana energy kayo. So tulungan niyo suda. Okay. Okay, so ito yung sasakyan na ginamit natin. So pinaparentan din nila to. So may driver din si Kuya. Kuya, ano pa yung number ninyo? Number 09558 792-659. Okay, so yun mga boss. Anong pangalan nyo Kuya? Pelan, Domingo. So saan kayo pwedeng rentahan? Around Tarlac lang? Oh, hanggang Pampanga. Hanggang Kahit Pampanga. saan, any point of Luzon. Ayan, Siguro. ayan mga boss. So kontakin nyo na lang si Kuya para kung gusto nyo mag-rent ng van. Ayan, pwede po itong sasakyan niya. Ako. Okay, so maraming salamat Kuya. Salamat. Okay mga boss, nabayaran na namin. Boss, thank you boss. Okay, salamat. So 150 lang yung binigay niyang Arkila. So 150 lang po yung binayaran namin dito. So siguro pag kayong mag-Arkila Hindi tayo iba baka 200 pesos lang. Ako naman pagawa sa'yo ng mga pang-opisina minsan, diba? Bigyan mo rin akong discount. Thank you boss. Ayan. Boss ba? Sige. Salamat Kuya. Okay, tara na mga boss. So ayan, si Badinoli kasi yung nag-drive na ito. Kaya nakamura tayo ng konti. So bali yung dyan na Arkila namin, yung rent namin dito, nasa 1,500 bads no? 1,000 lang sana, kaso dalawang balikan tayo. Oo. So ayan, Bahala na kayo, kanan man Bahala nila. niya. Mabait naman sila eh. gusto ko sana Natin ng Bala lang sabi niya 150, sabi ko ayaw naman. Tumawa naman. Wala namang iba. Magkaanak pala. Ayan. Okay, so ayan, message nyo lang po sila kung kailangan yung ayun, kung kailangan yung magrenta ng ganyan, kung lilipat ka ng bahay, ayan, pwede po yan. Okay, gaya ng mga project natin, so pwede po sila. Okay, tara. Balik tayo. Okay, so ayan mga boss, so tinesting lang namin. So okay naman na, pumasok naman na. So ganun nyo muna, alis pa naman tayo. Ilagay nyo muna dun sa Ayan, sige, ilagay nyo muna. Hindi pa naman tayo, kain muna kayo. So ayan mga boss, so okay na rito. So dito, wala na talaga ito, wala nang purpose ito. So ang gagawin natin dito, yung lang dito ilalagay, yung board, yun ang kompleto yung countertop natin dito. So talaga mabakante yan, wala nang purpose yan. So papatungan na natin ng board yan, tapos dadayain na lang ito ng granite. So pati dito ganun din. So marine plywood tapos granite. So dito nagkulang tayo dito ng estimation ng sukat. So magbabawas tayo rito mga boss. Kasi may kanto kasi mga boss eh. So magbabawas tayo rito. Kung ilan yung lumampas dito, yun ang ibabawas natin dito. So ganun lang. So para magpantay siya rito. Okay. So alam naman ni paring Mark kung ano yung gagawin dito. So ayan, pagkatapos may set ito, siyempre doon sa taas. Tapos isa pang natin dito, hindi natin may pasok yung center island. So doon yung center island. So ang gagawin natin dyan, magbabawas tayo dyan, babaklasin natin yan.
yung dalawang gilid na yon, babaklasin natin yan, tapos ipapasok dito, tapos doon na lang natin bubuin. So ayusin nyo na ito mamaya rin, no? Baba kasi umulan. Pamakin namin para may pasok. Okay, so dito naman, okay naman na rito. So ito yung pupunta rito banda. So dito siya pupunta. Okay, so ito yung mga hangin natin to, hangin cabinet. Tapos ito naman yung bar counter. So okay naman na rito. So yung ano na lang dito ang wala, yung marine tsaka yung granite. So ganun din, magbabawas tayo doon. So matatabasan yung granite natin dito sa may kanto. So tatabasan niya. So 60 kasing lapad na ito. So hanggang dito siya. Diyan sa banda. So matatabasan yung granite dyan. Okay na. So andito naman yung mga pinto. Okay na, okay naman na. Okay. Ayos, so sige, kain muna tayo. Tamaan natin. Matatamaan yan? Yeah. Ayun lang, bet na komplikado. Ilipat na naman yan. So yung electrician patawag na lang kaya. Sir? Oh, lipat na lang yun tayo. Ha? Ay, alam pala ni Mark. Oh yeah, ikaw na yung electrician namin ngayon. All around. Doktor pa. Doktor pa, pwede pang maging macho dancer. So ayan, si Mark na bala, si parang Mark. Okay, so okay naman na. So pwede ko na rin silang iwan kasi naintindihan naman na nila yung drawing natin. Tapos isa pang tatapalan nyo, yun pag yung sa ilalim. So may butas dun, no? Tatapalan yung pagkatapos. Okay. Ayos. Magkain muna tayo. Agaw kan manayon. Badinole. So uwi muna tayo para kumain. Tapos sila Badinole, babalik po sila doon para assemblein na yung modular natin doon. Assemblein niya na. So tayo naman may nairon tayong pupuntahan pagkatapos natin kumain. The next day. Okay, good morning mga boss. So ayan, i-update lang natin yung dineliver natin kahapon dito. So hindi ko na na-vlog yung mga ginawa nila. So balikan na lang natin ngayon. May nilakad kasi ako kahapon. So ayun, balikan natin. So tingnan natin kung ano na yung itsura niya. So tara. So ito, dito tayo sa Tambugan Kamiling Tarlac project. Oh, good morning. Good morning, guys. Hello. Good morning, boss. Boss. Okay. Pasabay lang ako. Kaya naman magtitikat ta. So, ayan na mga boss. Kailan na po yun. Welcome to my guys. May electrical pala tayo. Live pa yan mga boss. Electrician. Live na yan, live. Mamaya dead na dead. Kahit na live concert. Live po yan mga boss. 9 days o 9 days. Mamaya na, dead. Okay. So pwede ko nang tawagan si Crystal Granite. Pwede ko nang tawagan si Crystal Granite. Kung ano ng budget, wala tayong kaunta sa... Yung ko ka na. Sabi mo kay Tawag ko na si Crystal Granite. Oo. Pwede na. Pwede na. Mga na yan, sige. Yun na lang yung mga... Okay. Ayos. Okay lang to. Bitin eh. Yung. Sukat. Tatak ka naman. Nasaan bitin dyan? Itong top board.
Anti-refresh. Oo, okay lang yan. Sagot doon to. Matatakpan naman ng ano yan eh. Yung iba nga hindi nilalagyan ng ganyan eh. Eh tayo nilagyan natin. So nabitin kasi doon mga boss. So okay lang yan kasi matatakpan naman ito ng granite. Yung iba mga boss para sa pagkakalam niya lang po. Hindi na po nila lalagyan ng ano dito ng cover. So diretsong granite na. So tayo naglagay tayo. Okay, so yan yung corner natin mga boss. Okay. Ayan na. So may sukat yan ha. Kino yung sukat niya? So atin ni Manata. 81. Tapos babas si tatay. Ito di dyan. 30 range one. Red, ang ano kasi niyan 50. Tapos 65 yung range hood. Yun ang sukat niya. Ay, wala. Oo, 50. Hindi, dito sa baba. So 50. Oh, so bababa pa kayo diyan. Hindi yan, mali yan. Pati ka Oo, kasi ang sukat niyan 50. 50 tayo sa cabinet. Tapos yung range hood natin, yun yung 60, yung pinakababa ng range hood. 50 man ito di granite. Doon sa mismong range hood na yun, kaya mag-adjust kayo doon sa may hangin niya. Okay, so ditong banda mga boss, may kita nyo. May ginawa akong kanto dito, so nakabukod siya. Makikita nyo ganyan yung ginawa ko rito. Yan. So ito kasi pupunta doon. So kaya ginawa kong gano'n. Tapos kinubuharan ko na lang ito para diretso pa rin. Kasi pag nilagyan na natin ito, makukubuharan din naman ito kaya hindi na ito makikita itong natakpan natin dito. So yan, makukubuharan siya. Ito yung i-cover natin. So ayan na siya. May cover na yan. Tapos ngayon lang yung nilagay na rito mga boss. Pag nilagay na rito, so yung nanditong banda may cover na rin dito. So ganun ang mangyayari dyan. So gumawa lang ako ng ganito para dito sa may kanto. So may kanto kasi mga boss. Tapos dito makikita nyo may awang. So ito malalagyan naman ito ng granite. So malalagyan ng granite yan. So may kanto rin siya. So yung ginawa ko rito hanggang dito lang yung module namin. Hanggang dito lang. So nabitin kami dun sa tabas. So wala namang problema dyan. So malalagyan naman na ito ng granite. So hanggang dito lang yung module natin. Tapos yung isa andito. So naka ano siya rito, nakadugtong siya rito. So isang module yan, isang module dito. So ayan mga boss. So ganun yung ginawa. Tapos yung sa countertop doon na lang tayo magdadaya. Okay, so yan lang yung ano diyan, diskarte diyan. Tapos dito, bubutasan pa natin dito para doon sa ano na yun, sa induction. So yun, yung kalan natin. So ito siya mga boss. Bubutasan pa natin yun para may lagay yun doon banda. So yun lang naman ang ano natin dito. Ipapaliwanag. Tapos yung iba, okay na. So buo na lang. So bukas pala pupunta na si Crystal Granite dito para sukatin itong granite natin. Tapos yung quartz para doon sa ano na yan, Center Island. Okay. Hindi kabit. Testing. So lagyan tayo. Ang buto ulit. Kabit nyo muna. Okay. Taas. Yun. So ayun na siya mga boss. Makikita nyo. Okay na. Wala nang awang doon. Ayos na. So pwede na natin i-fix yan. Tapos yung susunod na module, so pag ganito na lang. So mayroon pang kanto doon. So sa actual kasi nag-iiba yung sukat natin pag sa actual, so nag-adjust tayo. So may nababawasan kanina, nagbawas tayo doon. So nabawasan natin yung isang ano niya doon, yung parang tenga niya. So dito magbabawas din tayo rito kasi may kanto. So may kanto tayo rito. So yung last na module dito, yun na lang ang babawasan natin para sakto-sakto yung isang module natin dito sa may kanto natin. Okay. Ayos. So dito naman, so ayan, pinupunasan na lang nila yung mga takip.
So pwede na rin ikabit yan. So dito, ilalagay na rin yung ano natin dito yung countertop natin dito na marin muna bago yung granite. Pati dito mga boss. So ito, sinuha natin ito sa mga bago lang dito sa ating nakapanood dito sa ating channel. So itong nilagay natin dito, binuo natin ito dun sa bahay tapos dineliver na lang natin dito. Dineliver natin dito para sa installation. Okay, so may tumatawag. So sa kabilang project naman to. Ano yan? So nagkikitching cabinet na rin sa lahat. Ano yan? Hello? Okay, so mga magano pala mga boss. So nano ko lang yung mga nagpapila sa atin sa modular kitchen cabinet ay naubos. So naubos yung mga nagpapila sa atin sa kitchen cabinet. So ang gagawin natin ngayon, yung mga gusto magpagawa dyan ng kitchen cabinet. So taga Tarlac po kami, Tarlac City. Siyempre mas mainam kung malapit lang po kayo dito sa Tarlac. So Pangasinan pwede po kami. Pangasinan, basta malapit lang po dito sa sa Tarlac. Kaya dito sa may Pampanga, basta wag lang doon sa dulo. Okay? So ayan, so sa mga gustong magpa kitchen cabinet, so kontakin lang po kami. So wala na pong pila, wala pong nakapila dito sa kitchen cabinet natin. So sa mga ceiling, mga iba, so maraming pila po doon. Pero kung ito lang naman yung ipapagawa ninyo, kitchen cabinet, so pwede na natin gawin kagad yan. So unahan na lang po. So may ganun eh. So ayan mga boss, magpagawa na po kayo mga boss. Ayan, so i-update na lang natin ito sa susunod na araw mga boss. So blinag ko lang para makita ninyo kung ano update dito sa project natin dito sa Tambugan. Okay, so ayan, hanggang dito muna yung video natin mga boss. Maraming salamat sa mga nag-comment, nag-like. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-like dyan, i-like na po nyo itong video natin mga boss. So malaking tulong po yan sa channel natin. Okay, God bless po. Ingat po tayo lagi.